Ayan, hello. Magandang hapon sa ating lahat. Welcome to Ikkis, CANDON Global. And of course, kasama ko ulit ngayon, miss ng mga ka-Ikkis natin, ang nawawalang ka-Ikkis natin mula sa saan ka ba galing? Oh my God. It's ayan. Okay, kasama ko ang nawawalang kapatid ng Ikkis CANDON Global. Walang iba kundi si Bijan Cabanela Maldisa. Kumusta ka naman? Yun, what's up mga ka-Ikkis? Magandang hapon sa ating lahat. At nagbabalik ang inyong co-host, ang loyal home co-host ng Ikkis CANDON, Bijan's Lounge, guys. So, ayun, okay naman ako mga inyo. Kamusta ka? How's the quarantine going for you as we Actually, have this one? yan sana ang itatanong ko sa iyo, Bijan. Naunahan mo lang ako na naman ng tanong. Lagi mo akong inuunahan ng mga katanungan. So, ibalik ko yung tanong sa iyo. Kumusta ka? How are you during this quarantine period, Bijan? Well, it's been a lonely quarantine period for us, no? Kasi we don't have that kind of leisure where we could travel outside. We've been planning to go to Suyo pero natatakot tayo pareho. Pero may kasama tayo ngayon sa studio. Ay, oo, Nang galing yun. gumala. Nakarami na siya. Sino? Mamaya, papakilala natin. Ayan, gusto ko yan. So, syempre, as part of this, ano to? Express, Ikkis. O ayan kasi, di mo na alam kung anong programa natin. Ikkis CANDON Global Express. Oo. Don't worry kay Ikkis ha, ibabalik namin ang kapihan with Ninyo and Bijan very soon. Etong si Bijan, ang dami kasing hanash sa buhay, kaya handa ka na ba? Babalik ang kapehan ni Ninyo and Bijan with the hot seat special as per request by our head director and Sino bang head director nyo? ni Tita. Hindi alam kang head director, di ko alam yan ha. Ba't mo sinasabi sa akin, may mga head director pala. Sorry, direct spill. Sorry. Oh. Hindi, pero guys, please pakantabayanan ninyo, no? Magkakaroon kami ng hot seat special and syempre, nalaman na niya kung sino siya at siya po ang ating iha-hot seat, no? So, antayin ninyo ang aming So ako mismo ang i-hot seat mo, Bijan. Oo. Ba't parang hindi naman yata ako na-inform sa mga plano mo? Hindi mo talaga alam kasi Ay mga nako, questions breach of namin. contract yan. Ay, Diyos ko, nako. idademanda kita ha. Maghanda ka. Spill Breach of guys, contract. spill. One of the questions that was sent to us. No? This is a question, hindi itong tanong ng Ikkis ha. Pero ito yung mga tanong ng mga madlang people sa atin. Yes. Ang tanong nila, tatakbo ka pa ba sa susunod na election? Ay, wala akong pakialam actually sa politika ngayon. Ang ganda-ganda ng buhay ko bilang isang pribadong artista. Pribado? Kaya na ba nagkaroon ng pribadong artista? Local artist. Artista ba ako? Bakit hindi? Kapal-kapal ang mukha, di ba? Bakit nung nasa ato tayo, nagpa-picture sila sa'yo, di ba? Hindi ko alam. So yan guys. Oo. So we've been doing well. We're all good and yun nga lang medyo boring kaya ngayon binabalik ng Ikkis CANDON to the efforts of our administrators on entertaining us, no? Kaya Yes. So matanong ko lang mang ninyo, no? Since binalik mo yung tanong mo sa akin, yung tanong ko sa'yo, ikaw naman, babalik mo yung tanong, how was it? You know, Bijan, napaka-busy ang buhay ng isang administrator ng Ikkis CANDON Global Community kasama ang ating mga administrators and moderators. At kitang-kita naman evidently sa Facebook Live natin, lagi tayong nagpo-programa, ang dami nating itinatampok, iginigay sa studio natin to the extent na nagkaroon ng overall makeover. Tignan mo naman sa background natin, may pa-disco pa. So parang may pa-disco tayo, no? So speaking of disco ball, no? Oo. Hindi ko pa nasagot yung tanong mo. Partly lang. Speaking of disco Oo. ball nga, Yeah. Go ahead. how's the life apart? How's... Juserang fraglet. So nga, napaka-busy ang buhay natin for the past few days. And I want to make sure naman kasi bilang isang ka-Ikkis ninyo, I want to make sure na very productive pa rin tayo kahit nasa pandemic tayo. Kahit naka-quarantine tayong lahat at alam ko naman na kayang-kaya natin gawin ang mga dati pa rin natin ginagawa kasi we're just doing it naman through or via Facebook Live, yung pag-broadcast, etc., kumanta. At ikaw na lang kasi ang hinihintay ng mga fans natin, yung mga followers natin ang pagbabalik ni Bijan kasi nga matagal kang nawala sa ere at na-miss ka ng ating mga ka-Ikkisan. Speaking of ka-Ikkis at speaking of miss,
Yeah. let's read some of the comments na nandito ngayon sa atin. Bago mo basahin yan, we would like to thank, or I would also like to thank yung mga nagmamahal sa atin na administrators and moderators ng Ikkis CANDON Global Action Center. Yan po yung exclusive group natin na merong almost 40,000 active members. Si Auntie Susan Azor, Auntie Desi Barnacha, si Auntie Virgie, Auntie Desi, Auntie Grace, Mediatrix, si Romeo, si Sir JP, at marami pang iba. And syempre yung mga sponsors ng programang ito, Ikkis CANDON Global Express. Ang bagong pasok lamang po ang sponsor natin, ang Bojek. Syempre isama na natin ang Pagchilan. Oh yes. Ang additional 5,000 yan. Joke lang. Parang pala mukha, no? So parang sarap mag-party, no? Parang, okay na ba? Oo. Nagpadala ko ng merenda natin, Shakies. Wow, Bojek tapos Ikkis. Ay, busy silang lahat eh. Wow. Dahil sa programa. O, di ba? Alright. Oo. Ay, so, ayun, Bijan, basahin mo yung mga kanjan, yung mga greetings and shout out. I'm sure marami dyan. Go ahead. So, from Jen Villalobos, no? Mabaybayagan na may pasensya kayong kay Kiss, ha? Medyo nabayagang basit. Dati pinagsagana mi kanyayo in presenting our guest for today for the concert, the Bojek Angels. No, Bojek Angels? Yesterday, today, and tomorrow. Wow, Bojek wow. Angels. 6 silang lahat. Actually, 5 pala. 5. Oo. 6, 4 yung nasa picture. 5 yung dumating. Oo. Isa hindi nagpasabi. Correct. Hindi nagsabi na pupunta pala siya, kaya din natin na isama sa graphics. Yeah. Yan sa mga, ayan. So sa mga naghihintay at nag-aabang sa concert, online or quarantine concert ng Bojek Angels, nandito po sila sa napakainit na studio ng Global, Ikkis CANDON Global. Agan anus ananusan da iti kinabarat ng paymaloni na simpa. Actually, 98% lang nun. Malpaston. So nga, pagyamanan mi dagiti adupay nga sponsors. Yung mga sponsors natin, baka beken naman. Kailangan pa aircon, pa tiles at ano pa. Aircon, guys. Pa aircon, Panasonic. yung mics pala. Yung marami tayong kaibigan sa mics. Beken naman. Sir Mike! Nakita ko si Sir Mike. Kilala mo siya. Kapalan mo ang mukha mo. Kinapalan ko nung mukha ko last time. Ulitin mo. Kinapalan ko yung isang guardian nila. Joke. Ay, yun ang ginawa. Joke lang. Diyos ko, ha? Hindi makatao yan pinaggagawa mo, Bijan. Ikkis da ka. Wow. Pero si Sir Mike, na-meet ko siya one time nung bumili ako ng laptop sa kanila. So Sir Mike, taga-bigan ko siya sa my department store. Sir Mike, baka naman kahit na isang kit type lang, okay na po natin. Tapos yung mga may nagbebenta ng mga sponsor. tiles. Mariwasa. Mariwasa tiles. Maring Mariwasa, baka naman. Yung floor center, ganon. Bigyan naman. Pakita natin yung studio natin mamaya. All-in-one, Wilcon. Ayan. So meron tayong mga 50 million viewers right now. Dadagdagan pa yan pagpasok ng ating mga Bojek Angels. Ayan. So wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, Bijan. Yes. Bojek Salon, siyempre hindi rin mo. Yeah, siya. Yun yung mga sister company ng Bojek. Nandiyan ang Bojek Music Bar and Restaurant. Nandiyan ang Pagchilan. And of course, yung Bojek Salon. Ayun. Ayan, so. Huwag na tayong matumpik-tumpik pa. Ayan, so, ladies and gentlemen. So, marami ng palakpakan dyan. Ano yung palakpakan natin dito? Yung mga special effects natin. Ito. May ganun pa ka. Hindi bagay sa music natin. Okay, hanapin ko dyan yung pumapalakpak. Okay, wait lang ha. Pero hindi yan. Wait, hindi ko mahanap. Alright, okay. So ito na, dahil nag-iinit na yung mga ating audience sa Facebook Live at sa YouTube. Oh, by the way, simulcast tayo sa YouTube, sa official YouTube channel natin which has the same name, Ikkis CANDON Global. Ayan, so napapanood din tayo sa YouTube. So guys, sa mga nanonood na nasa YouTube, please don't forget to like and subscribe our official YouTube channel. And also, please come and visit our official Facebook page. No? So like, subscribe,
That's right. Ayan. So maraming salamat mga kaibigan sa pagsuporta. Paki-follow, paki-subscribe ang ating YouTube account. Ayan. So, ladies and gentlemen, ito na nga. Nalulusaw na ang mga makeup ng Bojek Angels sa mga kababaihan natin. Pati ako pinagpapawisan sa init ng panahon. Ayan. So, basa ng kilig. Okay. So once again, ito na mga kaibigan. Ini-introduce namin, pinapakilala namin sa inyo ang Bojek Angels. Ayan, nandyan si... Ayan, saan na ba yung mga special effects natin dyan? Ganon, dapat. Pakipindot naman yun. Pakiulit-ulit, ganyan-ganyan. Hindi pa ako sanay mag-ganyan-ganyan eh. Ayun, ganon lang. Ito lang. Pinutin mo lang yung space bar. Chusera, yun nga. Oh, yan. Wait. Stick 'em, ha ha ha, stick 'em. On and on, she kept on. Yes. Stick 'em, ha ha ha, stick 'em. On and on, she kept. Wait lang. Yep. Okay, change music lang tayo ha. Tayo mag-inip. Yan dito, para medyo may space sila sa konti, sa gitna. Ay, naku, Bijan. So pakita naman nila yung Bojek dance step. Oo. Magpasilan tayo. Alright. Medyo malakas. Nakakalito, ang dami kong mga pinipindot-pindot dito. Kitang-kita mo naman, di ba? Okay na mga kaibigan. So once again, ipinapakilala namin sa inyo at inihahandog ng Ikkis CANDON Global at ng Bojek Music Bar and Restaurant, ang Bojek Angels. Palakpakan! Ayan, nandyan si Ate Wela. Ilabas. Okay, alam mo sa ate. Ayan na si Ate Shana. Ayan, there you go. Nandyan si Monica. Ayan, nandyan din si Kuya Mark Pantaliano. At nandyan rin si Paul Francis Alviento ng Barangay Talugtog, Candon. Kabarangayan ko yan. Taga dyan lang siya. Kaya nga, ayan. So, nasiksikan kami ngayon mga kaibigan sa ating munting booth. Ang init-init pa pero okay lang yan. Ang importante ay mahalaga. Ang importante ngayong hapon na ito is mapasaya namin kayong lahat na nanonood dito sa ating programa. Tama, Bijan? Ayan, so kausapin din natin yung mic. Kausapin natin si, ang unang-una, si Ate Wela. Ate Wela. Ay, wait lang. Hindi pa. Tapos na ba yun? Ayan, there you go. Hi! Ayan, so medyo kitang-kita nyo naman sa camera sa inyong feed mga kaibigan. Siksikan kami ngayon dito. Siksikan po talaga tayo. Pero alis tayo pag mag-start na sila. Ayaw naman. Okay, ayan. So, hi Ate Wela. Hello po. Lakas makaate, Ate Wela, how's life after death? Ay, grabe. Ayan, kumusta ka ngayong quarantine period? Okay lang naman, tumataba. Nananaba? Lahat yata Oo. tayo tumataba no? Buti naman hindi nawalan ng pagkain. Ayan, isunod natin si Ate Shana. Hello. Ayan si Ate Shana, ang pinakamatangkad sa lahat ng Bojek Oo. Angels. Ang bunso ng Bojek. Tapos baka bunso. Oo. Ayan, kumusta naman Ate Shana? Taga saan si Ate Shana? Originally, taga Bacolod talaga ako. Oh, City of Smile. Yes. Bacolod City. Kaya pala Bacolod smalas. City. Oo, masarap doon. Sabi nila yellow. Yellow. Oo. Yung rice. Hindi, joke lang. Ayan. Then, hindi ka na-lockdown ka na dito. Hindi ka na nakawin ng Bacolod dati. Ay, hindi. Bali, 7 years na ako dito. Pabalik-balik lang kasi umalis din naman ako. Tapos pabalik-balik lang din sa Bojek. I see. Okay. So, well, it's nice having you here. Dito sa Ikkis CANDON Global. So, meron tayong Thank you. imported. Actually, si Wela, taga Santa Lucia, no? Nakakandun pala si Wela, oo. So, meron tayong dalawang imported dito mula sa ibang probinsya ng Pilipinas. So, pinapakilala natin si Ate Monica. Hello.
Ayan, hello Ate Monica. Same question. How's life after death? Ay, tumataba din. Nanabate. Mas tumaba pa. Oo. Pero matanong lang namin natin. Taga Caloocan po ako yung Manila. Kung makikita mo Bacolod, Caloocan, sa medyo malayo pa. What Ayun, work. Work, career talaga. Kasi Career sila nila. kaya yung mga official performers ng Bojek, kaya nandito sila. Na at the same time, di na sila nakauwi dahil nga sa lockdown or quarantine. Mahirap kasing biyahe ng biyahe ngayon, di ba? Sinabi mo pa. At yan po ang patunay mga kaikis at kaibigan na kung ikaw ay isang talentado, malayo ang mararating mo. Nakarating sila Tama. sa Ilocos Sur. Layo, no? Paano ka na-discover ng Bojek? Bale, meron talaga akong manager noon. Galing kami ng Kawayan Isabela. Opo. Bali, full band kami. Tapos, parang nagkawatak-watak yung grupo namin. Tapos, ako yung kinuha ng manager namin kung okay lang bang mag-sequencer ako. Then, nakauwi na ako ng Bacolod, tinawagan ako para dito, lumuwas dito sa may out of town, dito sa CANDON. So, ginrab ko na yung opportunity hanggang sa tumagal ako. Nagustuhan naman ako. Wow. So, ibig sabihin, magaling si ate kasi nga tumagal siya at ang layo ng narating niya. Kung Thank parang you. makarating from Bacolod City to CANDON City, up north yan. At siyempre si ate Monica galing ng... Taga Sambuanga, no ate? Caloocan po. Ayan, Layo. sabi natin. Caloocan lang Wala po. kang probinsya, Monica. Wala po. Wala talaga. Ayan, so Tagalog talaga si ate. Apo, Tagalog. Pero may isa akong seryosong tanong kasi since this is a quarantine concert, guys, no? Di ba naging issue before yung mga musikero, mga talentado na nagtatrabaho sa bar? Pero di ba parang nagka-issue sila na paano yung kita nila, ganyan, na nahihirapan sila sa buhay, that they are seeking also government assistance and government help and attention. So, napaktuhan din ba kayo nun, guys? Opo, Ay, syempre po. In what ways or maybe share us a story of yours? Actually po nung una medyo siyempre may mga family kami na sinusuportahan. So nagulat kami na wala nang trabaho pa. Pero since ganun nga wala namang magagawa. Ngayon kasi nagla-live streaming din kami pero ibang apps. So anong stream yun? Saan makikita yun? Vlog na natin. Kung familiar po kayo sa Kada Live and Tomato Live, nandun po kami. Please, nyo lang po, install nyo lang po siya. And, yun po, dahil doon nakakasahod naman po kami. And, hindi po natigil yung support din ng Bojek sa amin. Yes. So isang magaling at mabait na employer ang Bojek. Oh, see, tignan mo. Kahit naka-quarantine sila, they make sure na meron pa rin silang ginagawa in a very productive manner or productive way. Sunod natin si Kuya Mark Pantaliano. Ayan. Hello. Ayan. Pagod na pagod. Mukhang pagod na pagod si Kuya Mark dahil siya yung sinasabi ko na ang daming ginawa ngayong quarantine period dahil pasyal siya ng pasyal. Oo. Bawal yun? Okay lang, ano ka ba? Official naman yun eh. official ba? Kasi traveler siya, so pasyal siya ng pasyal. Kumusta Kuya Mark? Okay naman, sir. Taga saan si Kuya Mark Pantaliano? Banayuyo, sir. Banayuyo. You see? Sa pagkakaalam ko kanina, naikwento nyo na si Mark ay produkto ng Bojek Talent Idols. Ayan. So, mainstay na rin siya sa Bojek Angels. Tama ba? Angels po, dakan. Ay, idol. Okay. Bojek Idols. Ayan. So, mga kaibigan, kapag pinapanood nyo sila from left, from left, sina Paul Francis at si Mark Pantaliano, they are Bojek Idols. At itong mga tatlong maririkit, sila ay mga Bojek Angels. Ayan. Kuya Mark, napakasimpleng question. How's life after death at ano ang pinaggagawa mo maliban sa pagka-travel ngayong quarantine period? More on lang po, mobile games. Mobile games, ML. Para hindi maboring po. Para hindi maboring. Oo. Kasi mahirap po yung wala kang ginagawa. Kitang-kita sa mata mo na parang talagang... Oo. Pero di ba pwede naman gawing racket yung ML, di ba? May mga kumikita rin dyan. Yung kapatid ko sa live streaming yan, sa Facebook. Ginagawa mo rin ba yun, Mark? Hindi naman, hindi pa. Malakas. Okay. Dapat magpalakas ka para maka-earn din ng limbak-limbak na salapyo. Di ba? Mas Lakas na kalimpak. malakas.
Rated PG, sorry Rated guys. PG. Ayan, sunod natin. Thank you, Mark. Sunod natin ang Dikti lang Karuba. Ang kapitbahay namin, same barangay ng Ikkis CANDON Global. Walang iba kundi si Paul Francis Alviento mula sa barangay Talugtog, Quezon City, Ilocos. So dito ka, bebe? Ayan. Same question din, Paul. How's life after that? At ano pa ang ginagawa mo during this quarantine period? Well po, I do a lot of artworks. Ay ginagawa ko po yung dinugugol po yung time ko sa sa pagdo-drawing lang po nagpa-practice and pinopromote ko na din po sa social media which ginagawa ko po ngayon. Oo. Di ba sabi mo sa akin dati na magre-record ka? Yes po. Ngayon na ba ngayon? Now na ba? Hindi ko po alam. Schedule ulit natin yan, no? Ayan. So mga kaibigan, yan po ang Bojek Idol, si Paul Francis Alviento at si Kuya Mark Pantaliano sa likod. At ang Bojek Angels naman si Ate Monica, si Ate Shana, and si Wela. Ayan. So, syempre, diretso na tayo sa quarantine concert natin. Mauna dyan ang Bojek Angels. Bojek Angels ba? Or Bojek Idols? Ayan. So, nandito ang YouTube natin. Pa-YouTube na lang tayo. Ayan. Search nyo dyan mamaya. At syempre, eto na. Okay, maraming nanonood ngayon. Meron tayong 61 million viewers. Dami, di ba? Okay, madadagdagan pa yan. Nakakamiss ang magkaroon ng maraming viewers ulit. Oo. After how many months? Mahina daw ang microphone mo, Bijan. Pero okay na ata yan. Okay na. Ayan. Sali tayo. Alright, sige mga kaibigan. Exit muna ang Bojek Angels. At isa lang na natin ang Bojek Idols. Ayan. So, anong preferred yung gamitin mic, Kuya Mark? Yung wireless na lang, no? Wireless na lang? Okay, wireless na lang. Okay. Tapos ano unang kakantahin natin? Okay, alright mga ka-Ikkis CANDON Global, handa na ba kayo? Unang isasalang natin ang Bojek Idols. Walang iba kundi si Mark Pantaliano mula sa bayan ng Banayuyo, Ilocos Sur. Ayan. Palakpakan lang, Bijan. Okay. Sikat ay nagaw ng aliyadayo, dito'y din na nabaya ka pangawin nga nagibturan talinduken saen di sinagaba kaya kaawan mo awan pati dahito'y biyak binubos ko turas sa naglinis iti arap barbarin ko na asikatay malipata ngimno naglabesen sikangan hintay awagan
nagkasaya. Di mo pinanunot tuwing lubos ko nga aya, ilaksid nagtita puso, pintanen nagkakasdiniba. Bayad ka awan mo, awan patek dahi ko'y biya. Binubos ko tura sa naglembes si Tiara. Barbarin ko na, asikatay malipata, ngino naglabese. Sika manentay awaga, nakasambil ko diyetin mo akalamak. Kagusuwe bayen nga uray no pagkataya. Di mo pinangunot tuwing lubos ko nga aya, linaksid nagdita puso, pintanen nagkakasdiniba. Nakasambyag ko diyetin mo akalamak. Kagustuwe bayen nga uray do pagkataya. Di mo pinanunot tuwing lubos ko nga aya, linaksid nagtita puso, pintanen nagkakasdiniba. Di mo pinanunot tuwing lubos ko nga aya, linaksid nagtita puso, pintanen nagkakasdiniba. Event hosting was a job that I really love.